Welcome back to my channel. Please don't forget to click subscribe and hit the bell to get notified whenever we release new video. Ang lulutuin natin ngayon ay sweet and sour Veega Meat-free balls. Ayan, magpapainit muna ako ng mantika. Ipiprito natin itong Veega Meat-free balls. Ang video pala na ito hindi sponsored ha. Ayan, pag mainit na yung mantika, ipiprito na natin ito hanggang sa mag-brown siya. Kapag nag-brown na siya, hanguin lang natin ito at itabi sandali. Babawasan ko lang pala ang mantika dito at tayo ay magigisa na. Una ko nilagay ang sibuyas. Kapag naging transparent na siya, isusunod ko na yung bawang. At nilagay ko na rin yung bell pepper. Pati na ang carrots. Haluin lang ito. Naglagay ako ng kalahating tasa ng tubig. At hihintayin kumulo. Pagkatapos nito, isusunod ko na yung pinirito nating meatballs. Lagay din natin ang pineapple, tidbits, at kasunod ang Sarsarap Sweet and Sour sauce. Ayan. Papakuluin lang natin ito ng ilang minuto. Naglagay ako ng paminta. Ang listahan pa ng aking ingredients ay nakalagay sa description box down below. Thank you for watching, Whiskies! See you in my next videos! Don't forget to click and subscribe to my channel!